Abi, ano bang klaseng winter storm ito na inaasahan na dito sa United States? James, inaasahan sa Sierra Nevada sa Estados Unidos ang isang napakalaking winter storm na nakatakdang magbaba ng 5 hanggang 10 talampakan ng niyebe na may kasamang hangin na hihigit sa 60 miles per hour at maaaring umabot sa 125 miles per hour na wind gusts sa ridge tops. Itinaas ng National Weather Service ang blizzard warnings sa karamihan ng Sierra Nevada, kabilang ang Northeast Foothills, Mother Lode at Western Plumas at Lassen County, at nasasaklaw ang mga ski resort gaya ng Mammoth Mountain at Palacides, Tahoe. Nagbabala rin ng mapanganib na kombinasyon ang malakas na hangin at mataas na niyebe na maaaring makapinsala sa mga puno, magdulot na matagal na pagkawala ng kuryente, pagsasara ng kalsada, pagkaantala at pagkansila ng air travel at panganib para sa avalanche dahil sa whiteout conditions. Batay sa taya ng Weather Service ng Sacramento, aabot sa 5 hanggang mahigit 10 talampakan ng niyebe para sa mga taas na mahigit 5,000 feet ang inaasahan, habang ang Central Sierra Snow Lab ay may forecast na makakakita ng 7 hanggang 9 na talampakan ng niyebe hanggang Linggo. Balik sa iyo, James. Yon, winter storm pa rin kahit malapit ng Marso na nga pala di sa Pilipinas. Abi, ano ba ang kaibahan ng bagyong ito mula sa atmospheric river na tumatama naman sa rehiyon? James, in compared sa atmospheric rivers, mas tamed ito sa moisture standpoint sa California at magiging persistent ang daloy ng moisture na umiikot papuntang silangan sa palibot ng lugar na may low pressure at high altitude. James? Sige, maraming salamat sa iyo, Abby Valdez, mula sa Texas, USA, na noong 1929 blizzard ay nakatanggap ang Clifton ng 24 na pulgada ng niyebe, habang ang Hillsborough ay may 26 na pulgada ng niyebe.